amin. Tignan mo itong tulong sa akin, kalimutan. O, 1:30 na uli. Sili, silipin mo yung kalmo doon. Kalabasa. Ito, dito. Punta ka dito. Dito. Yan, dami. Di mo voice over ko naman. Baba mo na dyan yan. Ano mo muna, stop mo muna. Eh, ito. Tingnan mo muna yung kalabasa mo din eh. Silipin mo dyan. Lost in your eyes, under your spell. Yun, silipin doon. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling Eh, is taking over. meron nga dyan. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. Gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. Hindi na magtutuloy yan. May bunga tutuloy. Come on over, I wanna touch, Saan na ba? kiss Malaki ba? ya. You make me feel as precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. Wow. You're all I ever Wala pa kayang bunga to? Ha? Ay, nabunga. Ano po nasira? Saan? I can't believe we started our friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this Ay, feeling malaki na. Tutuloy na siguro yun. O, pagka nagkuhan, nagbulak-ulak. the way you take O, tingnan mo yung bunga mo doon. Lumaki ba? makes everything better. Ayun. You were just on my mind. Now Galing na ako dito eh. Puntahan mo kasi. together. Saan? Wala ko makita. Ayun, nakababa na nga eh. Ayun, nakababa pala eh. Nakababa na pala eh. Asan? Ayun o, sa baba na nga oh. Ay, oo. Yan mo. Hawiin mo yung mga kapan. Ay, lapit na. Umisom. Lapit mo na lang. Lapit mo. Ayun o. Ay, ikaw na. At ako yung lalagyan ko ng kwan. Hindi na nakita. Likod mo na nakita. Taas para nakukuha saan. Kuha ka ng ano. Lagyan ng rini para hindi mabulok.